Sir, wala po kaming ibang lead. Kaya nakaasa lang kami na mahuli si Sal Aldoraji dahil siya po ang prime suspect. Meron bang ibang nakaaway si General Montejar? Wala akong ibang alam, sir. Before he died, he was busy investigating on the case of Sal Aldoraji. Gusto niya talagang mahuli si Sal, sir. Kaya nga po nagalit siya kay Colonel Fontiveros. Bakit? Kulang kasi ang intel report na isinabit ni Colonel Fontiveros, sir. Kaya nga po inutusan niya si Colonel na i-turn over na lang ang lahat ng files. And after that, ano nangyari? May instruction si General Montejar, sir. Huwag na huwag daw itong sasabihin kahit kanino. What do you mean? Si Colonel Fontiveros, sir. Ito ang result ng investigation kay Colonel Fontiveros. Hindi ko ibinigay sa iba, sir, dahil natatakot ako sa implications ng laman niya. Salamat. Sino ang lalaking ito? Nakauwi ka na sa kampo? Kakarating lang. Ba't di ka patulog? Akala ko maaga yung pasok mo bukas. Di ako makatulog eh. Nabasa mo na yung sulat ni Alex? Babasahin ko pa lang. Sige na. Good night. Good night din. Benji, alam kong ayaw mo ako makausap. Naiintindihan ko. Pero sana, kahit man lang itong sulat ko, mabasa mo. Benji, buddy, I'm sorry. Maniwala ka man o hindi ko ginusto na umabot sa ganitong lahat. Ang akala ko lang nung una, masasagot na ang mga tanong na gumugulo sa akin. Tungkol sa pagkatao ko, tungkol sa pinanggalingan ko. Pero mas lalo lang naging magulong lahat. Hindi ako sumulat para subong baguhin ang isip mo. Gusto ko lang mag-sorry. Dahil hindi ko naman natupad ang pangako ko sa'yo. Nasa susunod na makita natin ang pumatay kay Olan, hindi ko na siya pakakawalan. Buddy, I'm sorry, hindi ko nagawa. Pero ang hirap pala kapag pamilya mo ang kalaban mo. Kahit pa hindi ako lumaki sa kanila.
hindi pa rin ganun kadaling talikuran sila. Mali ako. Sana pagkatapos ng lahat ng to, magkaroon pa ako ng isa pang pagkakataong bumawi sa'yo. Buddy, Benji, mag-ingat ka palagi. Do you confirm, Private First Class Alexander Marasigan, of your presence in the community with your family? Yes, ma'am. But what were you there for? Getting to know my family, ma'am. Si Yasmin Al-Huraji. Siya po yung dating logistics ng Al-Huraji Group. At siya po ang tunay kong ina. And how did you get to know her? Can you kindly share with us exactly what you experienced the entire time that possibly led you to your decisions? Pinuntahan ko po yung pinagtatagpuan nilang bahay. Nung nalaman ko yung location nila. Dahil gusto ko sila makilala. Kaya nung napulot ko yung details, nalaman ko na sila talaga yung tunay kong pamilya. Bumalik ka. Bumalik ka. Nag-desisyon po ako. Nakilalanin sila. Kahit na alam mo na kalaban sila? Yes, ma'am. Dahil alam ko nakalaban sila. PFC Marasigan, what do you mean dahil alam kong kalaban sila? Inatasan po ako ni Sir Pontiveros mag-ispiya sa mga Al-Huraji. And with that, Your Honors, I have classified information regarding the incident to prove it. May kinalaman ba to sa pagkamatay ni Victor? May kinalaman din po yan sa kasong anak mo, sir. Your Honors, this has nothing to do with PFC Marasigan's case. None. And how does it not? This is new evidence that could enlighten us. The motives and the actions of PFC Marasigan and other possible involvement, or rather, interventions of other parties. If there are no other questions or additional statements, we will resume this another day. Thank you. Due to the nature of the intelligence job that Colonel Fontiveros gave PFC Marasigan, we cannot project the file, but have given copies to our judges. Please refer as we go along. Colonel Fontiveros, is it true that you gave PFC Marasigan the mission to spy on the Al-Hurajis?
Colonel Fontiveros, you are under oath, and I have the classified statement showing that you gave PFC Marasigan the mission to spy on the Al-Hurajis. Yes. And was this sanctioned by your higher officers? No. Then why would you conduct such a mission? Because it had to be done. Ayaw ng kasahan ni General Marasigan ng operasyon ng mga Al-Huraji dahil sa mga SOP. Kaya hanggang ngayon malaya si Saal at nalagay sa panganib ang buong bayan. We could have eliminated this threat to the nation kung pumilos lang ang mga taong responsable. Ang kailangan ko lang ay ang location at ang mga plano ng mga terorista. At si Alex lang ang makakakuha nun. Alex was the right person for the job. But did you not think of the possible threat to his life? We are soldiers. Bahagi na yun ang buhay namin. Kung tunay kayong sundalo, alam niyo yan. Gabayan mo po si Alex at kaming lahat. If Alex felt his life was in danger, pwede naman siya umalis sa poder ng mga Al-Huraji. Pero hindi niya ginawa. Precisely because that was his mission. Am I right? Am I right, Colonel Fontiveros? Your silence is not a denial. And did you achieve what you wanted out of the mission? No. No further questions, Your Honors. After taking into consideration the pieces of evidence adduced by the prosecution and the defense, and having in mind the applicable laws and jurisprudence, the court, in closed session and by the written secret ballot with all the members present, concurring unanimously, finds the accused as to charge not guilty, and as to the loan and specification, not guilty. So ordered. Sir. Salamat ah. Mama. Pwede ba tayong mag-usap? Sandali lang ha. Ma? Buddy. Alex? Pa, hindi ako dapat nakalaya. Oo, napawalang sala ako, pero pa, guilty ako. Guilty ako pa. Anak, Palagtak sila sa kadugo ko. Pinagkanalo ko sila. Niloko, pinaniwala. Na nandun ako para kilalanin sila.
Pero hindi pa eh. Andun ako para mag-espiya. Ginawa mo lang ang tungkulin mo. Hindi rin ako naging tapat sa tungkulin na yun, pa. Kala ko nandun ako. Nakita ko, naramdaman ko na naging tapat sila sa akin. Naiintindihan ko ang pinaglalaban nila. Nasa isip ko, terorista mga to. Pero ang dali lang isipin eh, na terorista lang sila. Tao sila pa. Inapi, kaya napilitan mag-armas. Sinaktan, kaya napilitan lumaban. May sariling pinaniniwalaan, may sariling paninindigan. May mga prinsipyong ipinagtatanggol hanggang sa kamatayan. Ano ba silang isipin natin? Umabot ako sa punto na tinatanong ko ang sarili ko, sino ba talaga ako? Ako ba si Alex Marasigan na sundalo? Ako ba si Hakim Al-Khuraji? Nauunawaan kita, anak. Hindi masamang pagdudahan ng sarili. Nagbalik ka sa amin. Ikaw, si Hakim Al-Khuraji. Ikaw pa rin ang anak kong si Alex Marasigan.